po, yan, nakapapok kong Marano na yan. At yung tao po kayo nga palit Pampanga. Nabing pa po yun, ayos mo po nabing kayo eh. Ayan, nabing pa po, may gayos kaya po kayo eh. Yaras kaya po 12:30. Umayari, nabegi po. Kanya po makahirap po yung kaya kayong kaya. Ito, ayan po, atin na po sa nasalubong kayo eh. Kaya po, good morning po. Kaya pong manungkulan sa mong Department of Public Works and Highway. Palisita na. Kaya big boss, kaya Department of Public Works and Highway.